Kalau kan untuk kama video. Ako. Pili kan ram na mato to na may padigan sa inyo di ran hindi daw ra sa inyo esok mi. Ko pada Ito na to le. Karkasagin kaya mauna masarap. Nagkaro ba ito ni ran. Ada pa na nang gila ni ran. Yun ang magturus na. Ano mapya to? Ginan man apa kay sir ka. Naragom bata agi nga nakatiro ka. Kenapa si ibu anak sa akuan? Baginda na. Ya merana. Apian din na darpa. Baginda na o. Arana. Basta pa na ipanulor ka na. Ada tutok ko. Na so akida. Siguro dun. Pwede po anak na sumanga didusig ka. Sumanga tunganay nga. Mga seringan na. So datar ka Muslim. Abagi nga ran sa Muslim. Naginan di karo po anak sa mga katiro apangin suya. Mga rarata basa. Kung agiran ka ni. Taman saat na kati mabtero arkano sa kanang mga ulama saran na mga ulama sa Maguindanao. Taman saat na mga tao pananang gilaan niyo kaanak niyo. O di na pagadatan niyo. Di niyo mabtero sebenar kakagi pagadatan niyo. O di na pananang gilaan niyo baka nuiran kap marata. Na anto na yung mga tao na nayaw niyo. Sa mga murya tao niyo ipakaptero niyo si kubenar. Kakati ako dari. Upama ka ini kalakyama. Akapakabenaran yan, si kumanar si kumasan yan. Nakapakaribatan yan, suba ribat si kumasan yan. Nasa kamanar, hindi malak ko. Andi suwaswata. Siya kay kulok so. Upa makasakitan no, arito. Nakaangin ng tanong kalap sa iyong kaya mga ta. Adi ipangin suya. Saka pupuyag ako benar. Apo pakaribata kirang koribat. Nada tarbuno to sa mga murya tao tang. Ay kuswa yan ay naging utak atero wala. Sembilan tanong niya sa mga tao. Apa ang taon niyan? Upa makakanaba sa kitan ay adi kay akatero wala. Epitero yan ya iwala amano. Mayakta duminkum andini fasawfa yatillah bikum min yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'min tama sa kapusagin ka untuk atur Allah kung kay sambihan tanong Allah o di tanong sa limbutan sa mga tao adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin betul na mga kafir naging kuto adangwan na miyungkir ano inungkir yan si kung mga ayatan wallah inungkir yan si kung mga sifat wallah na mga kafir na so mga tao adi ingil bersabida ka inungkir ra naging kuto katir wallah ayatan wallah ini turun yan Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mat. Ino ka pa naman mimba sa bida, ino man na nakaswagama. Makatuturo to sama pasang hadis wallah. Ka ino man na nakaswagama wallah. Kada mo kumpleto. Na ino kir ka gyud ko ta wallah. Kiyong kumpleto niyan sa agama. Sigo dapat nakawafat to nabi. Kulim po sana ayat ay ni turo no Allah si kungura. Ino kir ka sunabi. Saban yan may kumpleto sa agama. Udan niya man nakawafat. Nakaung kiranan. Yan na may tuturanan. Ino ka pa hindi magsabi da. Na sumbihan tanong Allah sa mga tao. Aizatin alal kafirin, adillatin alal mu'minin. Din na nirupa nila, sifat nila. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. Din ang tuloy isumbihan rupa ng mga tao isumbihan tanong Allah. La yakhafuna lawmata la'im. Pian de panginsuya. Nada bayaran na ipalalama panginsuya. Pian de pangapuna barak. Din na nirupa ng mga tao ay isumbihan kita ng Allah. Upa makakanabas kita. Na ayam magtero ang naging kaya mga ulama sarana. Maging din ako apian din. Na pananadmin niyo. Si kumasaw nabi. Uda ari kala mo nabi. So Abu Lahab, so Abu Jahal. Ama dudu sira matatapid sila na uso mga tantaray. Na iman to ni panari ikanak si Abu Jahal. Ako si Abu Lahab, agi ugyan na ng mga tantaray yan. Napamarakati. Babudin na ng mga tao. Na mga putaw. Nasakitan no ng mga upas tanong. Kaya gani wag iso kapakauntol-untol. Napakaribatan niyo sa kariribat-ribat. Pian tayo kiyarong pa kanyan. Kada aba pa kauntol. Ana na yung. Enong tabu na sa kano mga ulama. Nao sa kano angin na nakalak ko. Ando. Nasa kami pa kauntol pa ma. Sa kaya may panayon niyo. Di na ni mabtero. Relati ko suwan. O ba niyo siya nung nakalak ko? Hindi sa pangin benar yung sa aking mutakatero. Allah. Piya benti-mo sa mga jin. Sa mga manusia. Sa bakairan na pagumpiya ang tawa ka binasa ang era. Na sabu sa kabaya wal. Di kira na kabinasa na di kira kumpiya. Ino tabu na sabu sa kabaya wal. Alam ko. Na upamare, na iman to ni panikalag si Abu Jahal. Abu si Abu Lahab. Piya tanong ben romantara na mas madagal tanong. Mahal langalangan siran. Ibarat to kapite sa ulo. Nasa kita no na piya so kaya tanga era kita. Ya. Apa mereka diyan? To bang ano kang ini isa kana. Tama sa sisi ko ano ba na? Ini magturo ka. Waraan na basta ay punulong ka na sa upuan. Na hindi na magkaunsak mo. Kaya kapag India da sa kanaba da taro kapag India si mga Kristiyan. Ada mapipikir kada magagidam ka gagaw. Kapadi si kumata. At muno na kagi yung uto akalaban na kasundon. Nada ba kapadi. Kaya na
may tubo ka tero na mata na pagkarata na ginawa. Nawaraan na na. Sige kung masaw mga nabi na siya kaum mo no. Nasudwata ini daw na parati. Kalaban niya. Sige kung kaum mo no, nasud na gisok karman niya. Sige kung masaw nabi, nasud gisok abulah. Abu siya. Semua pamilya niya, bapak. Ini ang kalaban. Sabi mo tero karan. Nah, udi ni tero sebentar. Lala nga kuno sa langit. Ante tero.